Hello sa inyo mga ka-YouTube at welcome sa Sarap Food Channel. Para dito sa video na to, i-share namin sa inyo kung paano gumawa ng masarap na chicken macaroni salad. Tamang-tama to this Christmas o sa kahit anong okasyon actually. Try na natin gawin. Ito yung mga ingredients na kailangan natin. 400 grams to half kilo ng macaroni pasta, kahit anong brand. Half kilo ng chicken breast fillet. 1 cup mayonnaise. Half cup ng raisins. Half cup ng pineapple tidbits. 1 medium carrot. 1 small onion. Half cup ng pickle relish. At 1 teaspoon ng salt. Meron din tayong optional na ingredients. Processed cheddar cheese na cube, kayo na bahala kung gaano ka-cheesy nyo gusto yung salad. At pineapple juice galing dun sa pineapple tidbits. Kayo na rin yung bahala kung gaano katamis yung gusto nyo sa salad. Unahin na muna natin yung macaroni pasta. Susundin lang natin yung package instructions dito. Magpakulo lang tayo ng tubig sa cooking pot, enough para makover yung pasta natin. Tapos ilagay na natin yung pasta. Haluin lang natin to from time to time para hindi dumikit sa pot. After around 10 minutes, i-check na natin kung luto na yung pasta. Pag luto na, i-drain lang natin tapos i-set aside. Next, lulutuin naman natin yung chicken. Magpapakulo ulit tayo ng tubig sa isang pot, enough para makover yung chicken natin. Kapag kumukulo na, ilalagay na natin yung chicken. Lutuin lang natin to hanggang lumambot na yung chicken meat. Matitest natin yan gamit yung tinidor. Kung madali na siya matusok, okay na yun. Alisin lang natin yung chicken sa tubig tapos palamigin. Kung kaya na natin mahawakan yung chicken, pwede na natin sila i-shred o pira-pirasuhin. Mas madali kung gagamit tayo ng kamay. So make sure na maghugas mabuti or gumamit ng plastic gloves. Yan, pira-pirasuhin lang natin na parang ganito. Next, imimix na natin lahat ng ingredients. Kumuha lang ng malaking mixing bowl o kahit anong malaking container. Tapos, ilagay na natin yung pasta. Chicken. Carrots. Raisins. Pineapples. Onions. Pickles, tapos mayonnaise. Haluin lang natin sila lahat. Next, i-add na natin yung salt. At yung mga optional ingredients natin na cheese at pineapple juice. Then haluin na natin itong mabuti. Pwede na natin iserve to o pwede rin naman na palamigin muna natin sa ref. Ayan, mukhang ang sarap ng chicken macaroni salad natin, di ba? Mamaya magte-taste test din tayo tapos mag-share na rin kami ng costing. Just in case na gusto nyo malaman yung kailangan na budget. Pero bago yung lahat ng yon, don't forget to subscribe to our channel. i-click nyo na rin yung bell button para palagi kayong updated sa mga bagong videos namin. To, titikman ko na siya.
Masarap! Tamang-tama yung balanse ng alat at ng tamis. Yung pineapple juice na nilagay natin nakakadagdag ng linamnam at tamis na tamang-tama sa panlasang Pinoy. Warning pala, medyo mahirap mapigilan pag kumain na nito. Kaya try nyo na rin ito gawin, guys. Para sa costing namin dito, yung total na nagastos para sa equivalent portions ng ingredients natin nasa 425 pesos. Hindi pa kasama yung cost ng kuryente or cost ng LPG na gagamitin sa pagluto. Of course, magbabago pa yung price niyan depende sa mga brand or quality ng ingredients na gagamitin natin. Pwede yan makaserve ng 10 to 12 na tao. Sulit na sulit yan, kaya gawin na natin to sa next handaan natin. Maraming salamat sa panonood. Don't forget to like this video and comment down below what you think. Abangan yung mga susunod pa namin na videos dito lang sa Sarap Food Channel.